Pinoy Bus Driver TV. Ay, labi ko magset. Dito na sa San Fernando. San Bernardo Car Resort. Labi-labi tayo sa katotohanan sa Irigabuy. Kailangan tumira si dating kampiyon, si John Vic Madrid. Bukas. Talagoy. Tagoy. Ay, wala na. Nakahulog na nga rin. Listro. Sira mo yan. Okay yan? Salita natin mo. Klaro na yan. Ganda ng panahon nito. Mga biyaheng lit eh. Hindi ka makadaan dito ng araw. Oo, lagi kami tayo rito. Madilim. Kaya lang ano to. Ito lang ang pagkakataon natin na nakabidyo ng araw. Atong 1814 kay Mana kumbagat nakapanakilan no. Pabalik na kailan no. Ang 1848 ay 1843. Ano yun? Pagpuntang buhay rin yun eh. Kaya lang nabangga niya yung isang puwitang kanina. Di pa nakakabot. Karating, Ba? nandun na yung ano, pasahero niya. 1843 ba o 17? Ay, Nag-skyway pala yung 1713. 1730 pinangga niya. Kaya 1713. Ang 1843 ba? Ano nga yun? Nandun, di ba? Kapag Lotaw? Hindi, ay kasi ang kami dala noon, yung si Juan Grimaldo. Ah, siya ba may ganang din? Basag pa kayo dalawang windshield. Akala ko ordinary na lang niya. Size mo ng hangin, meron pa yan. Kaya lang matugin lang talaga takbo. Ang trace ang wala talaga yan. Hindi yan siya makulit. Hindi nakakayanin yung ano. Kung hindi matuloy ng takbo niya, ay manok-manok ka. Hirap yung manok eh. Manok yan. Antok-antok. Discussion ko basta no. Wala man. Ano lang kasi mabagal ang dating niya ron eh. Mabagal na ang dating niya pagkabangga niya. Hindi sila na magmaray yung truck. Hindi man nasira yung isa, yung nabundol niya. Hindi man nasira. Kaya tumuloy. Sa kanya lang ay nabasag itong diesel. Eh, kunting ito, pag tinamaan to, yung wiper, hindi na makakabasag eh. Tumigit yan. Kaya isa, yung nandito sa dala ko noon, dyan, eh, tumigil ako. Doon sa pahon si Tara. Ito doon. Tumigil naman ito si Kuan. Yung taga-susunod. Akala na breakdown ako. Para transfer niya. Eh, medyo pa akong kunti. Nakalimutan pala yung maksi. Ano ba? Diyan pa sa harapan ko. Atras. Oo. Sabi niya, anong bisira? Kaya Patras sa patras yung pass niya. Sabi ko, malas ka dyan. Uy. Kaya nasira. Oh, tumigil dito. Pinagdasan mo. Tumigil dito ang pass niya. Nabasag yung wheelchair ko. Okay lang. Hindi sila ako malakas eh. Kasi may ipit siya dyan. Tatali siya doon. Hindi nakailag siya. Oo. Bigla siyang takbo eh. Wala na.
Lalo na ako kasi nga maipit siya eh. Sabi ko, ba't tumigil ka pa? Malaman mo naman kung breakdown yan kasi ang driver niyan, para talaga yan, para sa mga kasama. Para ilipat ang pasero. Tama yung ginawa niya, nagkandang loob siya sa kasamahan niya. Problema, nakalimutan niya yung vaccine. Yun lang. Akala ko, abutin talaga siya. Hindi ako naman, parang atras ako, hindi. Wala, nandiyan na. Hindi ka napasag talaga. Pero nagkatago pa ako kasi hindi naman sabihin na putas na crack lang. Bawal kasi yun, kahit may crack, bawal yun. Kasama ni Briones dyan sa bangko ng babae. Ha? Kasama ni Briones. Sila kayo. Sumakay. Ako yun yung nasa labas. Oo. Alam niya. Alam Siya ba nagsabi? Sinabi niya ba? Oo. Kapunta na ako isip. Alam. Oo, pagka lakarin mo yung CBD, terminal. Nag-isip na mismo yan eh. Likod yan. Yung mga parkingan sa mga biyahe dyan, mga lokal, mga jeep. Dito na tayo sa Milaor, may kabuksan. Yan yung pagkanan kanila, Kapitan Ingo. Sining ko. Hey, Kapitan Ingo.